Hi guys! Welcome back dito sa aking channel. Ngayon gagawa tayo ng buttered garlic shrimp. So napakuluan ko na to sa Sprite. At ito ang kanyang mga sangkap. Sprite, unsalted butter, at garlic. So ayan, nag-reduce na ang kanyang sabaw. So ilalagay natin ang buttered at ang garlic. So haluin lang natin guys. Gusto niyo po ng maalat-alat, pwede po lagyan ng asin habang pinapakuluan niyo siya ng Sprite. At gusto niyo rin ng maanghang, pwede rin lagyan ng sili. Okay, haluin lang natin at takpan. Ayan, nag-reduce ng kanyang sabaw. So, haluin natin ulit. So, itong putahe na to guys, paborito to ng kapatid ni amo kong babae. Kaya lagi siya napapaluto sa akin ito pag gusto niyang kumain ito. So, ayan, maya-maya lamang, pwede na natin to i-serve. So, make it sure na hindi masunog ang kanyang ilalim. Kaya kailangan haluin natin. Ayan. Ready na to guys. So, ayan. Luto na siya. Pwede ko na ihatid sa kapatid ni amo. Salamat sa panunod guys. Hanggang sa muli. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell button. Okay, salamat po.